Bakit masakpan ka? Ikaw sa ka, pre. Ako sa ka, pre. Ikaw sa ka. Saan man ako pag sa ka, pre. Isa na magkamuti ko. Sindutan yung kaayo o violin beats. Naku, kung saan ako, anon ani hanga. Alam. Patay. Nakamlis madam di ay. Kung sa ko yung motor nga. Nakamlis madam di lari kay. Ang akong di, kaya nga ka pong kuan. Wala man ito nga, ako man tanin niyang pa-designan. Iahak, ni panhala Ako na ba ang taning ipakural niya kay kuan? Ano? Mo ano yung nagyapon si madam si Domingo. Na, pisik na tanaw ra ba nila ba? Ay, saan po na ako pag isog po ko panguhaan ay pang butong bunga. Di mo kasakapon. Saan man ako ron ang mupong balik na rin. Di ba sigit anong madam mo? Ako na bang mga bunga diri sa butong mo. Naagditig pangawat ba kung nga dami man ang bunga ani Iahak, Sa ka mo? Hilain kayo? Eh, gusto. Ato di ko sa best ni madam di ay kay. Stilan wala ra ba ko kuwag putong atong una kay hapit ko nasakpan. Atay. Ay, atuon ni nako to si kuanday si Tikyo kay aron duami ba karon ngigsaka kay di ko maglisod kay mataas-taas ra ba to? Nahulog ra ko sakit kay kung likod ato. Atuon sa ko to si Boss Pons kay Kao sa na ako ni pagpamaagi ha. Ay, kato di ay si kuan ako da itong kuan di ay Nani? Ginagawa mo? naamad si parang Tikyo di at nagkauna-una man noon siyang taon dira niya. Masakpan si dira ni madam. Atuon sa ko ni. Ginagawa mo? Tingnan ka una-una man ka. Ay, sabi. Sa madam. Sa madam. Magaling mo. Tinutang ako ni ako ang beats kay hindi naghanap yung sagbot. Sige pa pagtagak ng mga dahon ani. Ay, bisit. Ako na kayo magsigit at ganti ang beats nga magsipang hulog. Ang tingnan ko po ang pinok. Nakita si madam ganiya. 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 Ipangita kita ka gani kay arong ang butong. Sa akong na naman. Oo. Ako ning mga kuan diri, kilid-kilid ako gining paano diri ako ni kuralo diri kay murag kani ako mga botong diri no murag ipanguha di siguro ni nila ba kay wala diri ko bunga Gusto ako po di pa buhatan diri mga design ni pa na mga light karon pa manindot ni ko ang design. Murag anam ra nila ni kuha ni ako botong diri ba kaman mga kaayo. Kaya ni ako ang diri. Tapos madam. Ulat ang tanong mawawa na siya. Ato na pabuto. Kung pabuto. Pabuto na ito nagwawa na siya. Ganit pa. Last na pinabuto nga ako. Kasi kapag nang kuwana ako. Ako lang magbantay doon. Yan. Oh, sige. Butos na. Dili sa taki masakpan ka. Kapuya kaayo bisingot buta manoo kong gikuhaw Ako sa ni ibutang ni creek Ibutang ko kay ko. Wa akong palit ako biscuit dito sa tindahan bi. Ako na lang dai ning galon ni ako ang bagay mawala na pud unya ni diri sa bits alabay kawatan diri balik na ko unya diri mahuman kog snack. Na si Madam Pre. Nakaras madam. Ate. Apa naman? Dari man. Sana diri mga makaon palit sa biskuit ani kay gutom man dito. Yung palit ako biskuit dong be. Unsa biskuit nimo dadong gigutom kay ko dong ay kay gikan ko nang limpyo sa kuang beats dong. Creek ko dito gutom kay ko. Palit ako ana dong be kana na lang pajibar dong. Oh, isa ka buok dong. Dali dong kay kuan gigutom na kay ko dong balik sa ko sa beats ron.
Tingnan ni Dong. Oh, sige, kay. Dali dong, kay gutom na kay ko, Dong. Dili ba masak ko? Ikaw sa kapre. Ikaw sa kapre. Ikaw sa kapre. No. Fuck man ako pa sa kapre. Isa na magamit ako. Ikaw sa kapre. Ako ba? Ikaw ba? Ah, yan na lang ng sukli, Dong, ha. Ako lang balikon, ha. Matos ako sa beach. Mas madam pre. Kapre, magpapakala ka pre. Ito, hindi ko ay makaon, hindi ko ani. Patay. Na si madam. Sakpan jud ba niron? Bahala lang dito na ganito. Tuma. Naman ko kaon na ano. Usa na ko muulit. Kaon sa ako, snack sa ako kamay ko. Ay, salamat. Busog lagi ko sa biskwit. Tay saha ako sang subayon diri ako. Kay murag lagi. Tipang ana lagi na adi ka tipang wa sa ko ang putong lagi. Wala. Why are you running? Why are you running? Wala